Umaaray ang ilang mamimili sa Old Public Market ng Siyudad San Fernando, Pampanga sa hindi pa umano bumababang presyo ng mga pangunahing bilihin ngayong unang quarter ng taong 2021. Mula sa tindera at mamimili ang kanilang daing. Natapos na ang holiday season pero ang mataas na presyo ng bilihin hindi pa rin humuhupa. Nay, kamusta po? Bumibili kayo naman o kamusta po ang presyo? Mahal po. Dati po ba, ilang kilo na bibili ninyo? 3. Ngayon po? Isa. Paano po kayo nagpa-budget ngayon? Mahal ang bilihin. Mahirap. Budgetan mo. Ano? Talagang mahirap po. Mahirap po ngayon. Ano po sana gusto nyo mangyari? Sana po babae yung lahat nyo mambiliin. Hindi lamang ang karne ng baboy ang sumisipa ang presyo na ngayon balikatan na lang ang presyo sa baka na higit 380 pesos. Maging ang presyo ng karne ng manok, pati ang mga retailer nito, hindi umano alam kung paano ang mahabang paliwanagan sa mga suki. Bago mag-lockdown na ibibigay ito ng 160 kada kilo at nitong pagsapit ng holiday season, umabot pa umano ito ng higit 200 piso kada kilo. Ang masaklap ayon sa mga retailer, ang pagbaba ng presyo hindi ganun kabilis. Tumataas ang punan, kaya tumataas din ang benta namin, sir. Kaya Ano po ang sabi sa pagtaas ng presyo? Grabe po ba? parang ganun din po, grabe na. O kasi wala daw ganong manok na malaki, ganun po. Ang daing ng mga mamimili ay refleksyon umano ng nakukuhang datos ng Philippine Statistics Authority o PSA Region 3. Ayon kay Arlene Torrico, Senior Statistical Specialist ng Statistical Operation and Coordination Division ng PSA Region 3, hindi magiging bigla ang pagbaba ng inflation sa isang rehiyon sa bansa na nakitaan ng mabilis na inflation o pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Nakadepende umano kasi ito sa supply chain ng mga food basket ng rehiyon. Ang pinakapangunahin pong nakaapekto sa pagtaas ng inflation sa Central Luzon ay basically po sa vegetables and meat. So ito po sa atin nung December 2020 ay tumaas sa antas na 4.5%. So kung ikukumpara po natin ito sa November 2020, so tumaas po siya kasi nung November ito po ay 3.6%. Ang mabilis at nakalululang presyo ng gulay sa Central Luzon nakita sa isang buwan na pagitan ng Nobyembre nitong nakalipas na taon at nitong Disyembre na ang 12.7% na inflation sa gulay umakyat ng 30.5%. Partikular na puna ng mga mamimili ay ang presyo ng kamatis na umabot sa 180 hanggang 190 kada kilo at ang presyo ng sili umabot ng 800 piso kada kilo. Samantala, sa pananaw ng mga haligi ng pagnenegosyo sa Pampanga, ayon kay Jesnick Daw, ang chairperson ng Pampanga Chambers of Commerce and Industry o PAMCHAM, nakikita raw nila sa survey na nasa 70% na ang pagbubukas ng lokal na ekonomiya sa Pampanga. Ang buying power na nakasalalay anya sa mga bukas na oportunidad na trabaho ang inaasahang tatapat sa mabilis na pagtaas ng presyo ng bilihin. Kasi ang recovery natin ngayon, nung huling survey namin sa mga members, we are already opening up the economy dito sa Pampanga to about 70%. Nakadepende sa magiging estado ng quarantine classification na naglilimita sa galaw ng tao at pagbubukas ng merkado ang lokal na ekonomiya. Except kung magla-lockdown ulit, which we hope will not come, magkakaroon ng problema. Pero kung tuloy-tuloy itong ganitong sitwasyon, I'm sure we can go back to pre-COVID, siguro especially when the vaccination starts. Paulo G. Santos, CLTV News.